Talagang blackout. Sabi nga ng locals tagal ko na rito, di ko to ginawa. Naiyak na siya. Oo, pre, 4 na galon. Ginawa niya, tinaho niya. Parang tinali sa kawain. Okay na niya. Sige, paseng. Umuusok na naman sa bandang kaliwa. Pamabango para push pa lang. Safe man. Salamat. Simula sa di mahina akong paligid. Bukas na din yung lighter ko. Nasisira mo yung mga lighter Hindi ako. Mata na siyang biyayang tunay. Damhin sa paaangking kasaganahan ng kalupaan kung sa lahat tayo naninirahan. Kaibigan, ako'y iyong kapatid. Di tayo magkalaban, sana iyong mabatid. Ako. Kahit nga dito kabutin, pwede na rin, no? Sila tayo. Walang kanina, no? Minsan, doon ako sa taas to. Ayaw ko dito, Huwag ka na malikot. Talaga. Ang ating pagbuksan ng kaibigan. Happy birthday! Ganda ng birthday mo tala. Para meron kasalo. Ako na, kaibigan. Sama. What happened down the road? I can't remember. In my mind, I found myself sleeping alone under. Siguro lapit. Ano talaga siguro dito? Hindi, wala. Babas sila sa'yo, nagbabawas sila gusto, ano ng mga, mga galas, Hindi yan. matalayo. Hindi yan bakit sa atin. Yan, layo yan. Hindi naman nakangat yan, no? Oo, hindi yan. Putol-putol din yung ano dito. Buhangin naman yun. Tara. Trip lang nila yan. Mga trip lang nila. Pausok lang, parang pausok sa mga ano. Oo. Dito yung kasi bago mapang lang. Hindi, putol-putol naman yan Hindi, wala naman dito yung sabi. Wala may tubig. Kaya natin yan, ihi tayo sa bidura. Ihi sa bidura, ano. Parang pag dito mo titigan, parang impyerno eh. Ito, patay mo ilaw, pre. Parang ano lang. Locals lang. Sipin mo yung vibes natin sa bundok. Oo, no, oo, gago sa... Pwede, gago. Okay lang makatapok tayo ng boka. Sa pagutang. Gago may mga tayo, may makita. Nakapapa naman ako. Pero ang sarap ng silip na no. Madaling. Cute na eh. Wala na nga. Oo, wala na pa. Baka pinag-trip. Tama ba yung dinadaanan ko? Pababa na eh. Yung vibe mo, tabingi ka na maglakad eh, no? Pababala pala yun. Pababa na pala. Basta yun ang mga tayo biglaan natin ngayon. Matanda ko yan eh. Yan yung ano, no? Yan yung Palatandaan. mga mind natin yan eh. Mga landmine. Pero, basta, makbaka ng makbang. Ganda, no? May ano oh. Buhay. Buhaya na. Tumatalon. Buhaya na. Mahirap. Buhaya na tingin sa palaka. Buhay na tumatalon. Hirap yun. Oy, taga saan kayo? Taga-Nitex! Para ano lang, may nagsusunod din talaga ng babos ng mga daan. Si Galing, ito sa'yo. Si Galing. Picture mo na, picture. Picture tayo. To, 3, 2, 1. Sabog lahat tayo. Happy birthday. Sana may round 2 tayo. Hey. Mantra na. Birthday pre. Birthday pre, love you pre. Mantra na. Mantra na to, mantra.
Happy birthday, tol. Salamat. Ano na? Yeah. Magandang umaga, yo. Nakatingin sa akin yung kalabaw, oh. Ay, yung baka. Lagago. Galit yata siya dito, yo. Lolo. Yeah, magandang umaga. Dito kami ngayon sa pakagandang lugar, yo. Bahagari ang makakapa. Ganyan lang ang buhay. Walang permanente. Kasiyahan ito ng butan. Palagi ang buhay. Kailangan talaga natin magpakatatag sa lahat ng pangyayari sa buhay. Yo. Sabi nga ng kaibigan, kung ano mang meron tayo, yakapin lang natin yung natin ang tingnan. Yakapin mo lang tingnan.
Basag sa buwan, kaya di ka masilayan. Ngunit di yung naasahan na hihintayin kita dun sa silangan. Upang makita ang ganda, baka sakaling bumalik. Kahit tumunan ng sakit ang dinadala. Yan tutok sa ulo kalabit, yan ang mabisang pampalit. Upang takasan ang pait ng pagkalapa. Kaya, kamusta ka na? Kamusta na ba? Mapasok sa gubat, usigin ka ng iyong paggalito. Kung sakaling mabasag, hindi mapanatag, dito lang sa tabi mo. Sa namin ay binasag, hindi ka pumayag, linisin ang katabi mo. Diyos na ang luha, sa'yo na nakanggap at walang punasan. Masakit na pagtakit mo sa butas, pag ikaw na ang usapan. Sinyalis ang mahiwang ulap na gusto mo kong takasan. Sandali. Ito yung minuto na dapat masahe mo yung panuto. Sakit kang matuto, ngunit tamad ka naman sa ulo. Nandyan lang yung dulo, kung sakaling umabot pa tayo sa punto. Magkatapat ang ating anino sa hindi mo ginusto. Bibigo. Gumising ka na, ikot yan yung palabas. Kwento ng dalawang klaseng alipin na mainit malakas. Ngunit siya aking batas, at di mo masabi lakas. Malungkot lang siya kung tawain, pag di nakakalabas. Kaya, kumusta ka na? Kumusta na ba? Alam mo naman na pagod ka na mag-isa. Sa kamay mo ba yung nasa wala sa iba? Pasok ka namin sa mga kasi kaya kang mag-isa. Punta natin sila niya mamaya. Gusto lang naman kitang yakapin. Kahit 5 kilometro ang layo mo sa akin. Ano sabihin ko ang iba? Mahal pa rin. Swimmingan ba talaga dyan? Ba't may mga cottage? Swimmingan talaga yan? Kaya pala may mga cottage eh. Dito rin ba nag-shoot si Goods? Ang lugar ba to, Mir? Anong mismo tawag dito? Ha? Ha? Hindi kita marinig. All I wanna do is rise. Hindi pa sila nakapakas. Ulit sila. Hindi tayo. Hindi guys. Kundi gampangan yung pagkabuhay na ito. Pinagsak tayo dito nang wala tayong alam kung kailan tayo nilisan.
Para labas natin. Natin Starbucks. Ito na kami. Okay lang ba? Hindi na tayo kumakay. And one na umendo niya. Ay, birthday nito. Iwas ako dito. Kiss ka dyan, tayo. Ano yung bulak? Yung mga patusok na yung ano niya, ano?